Subukan natin mga Aji. Ito mga Aji, usap-usap, Gagambino. Nandito tayo sa bahay ni Boss Mendo o si Zero Gagamboy. Kumbaga, ito mga Aji, maglalaro kami dito OS size ng mga gagamba. Ito mga Aji, natalo na po ng Jumbo dati ng Dayo. Pero gusto ko siyang itry ulit kung lalaro pa. Kasi kung pwesto sa pwersa, malakas pa rin. Ito na mga itatay Mendo natin mga Aji. Yan, hindi ko yung mga gagamba. Try natin na kaya aswal. Dito kasi na kayo yung camera niya. Nakapokus na siya mga Aji. Nakapokus kasi ito sa mukha ng tao. Kapag dito malabo. Malabo siya dito. Pero pag sa mukha ng tao nakatapat mga Aji, ayan. Ayan, nagets ko na tong cellphone ni Time Mendo natin. Kasi cellphone yung gamit natin mga Aji. Kasi yung pinambibideo natin cellphone din natin nadala. And subukan namin mga Aji. Okay. Laro kami mga Aji. Enjoyin lang po natin. Enjoy laro namin ha. Ayun, shoutout pala mga Aji. Singit ko na lang. Singit ko naman na-mention mga Aji. And God bless po sa inyo lahat. Ay, ikot. Bilis Sige. Game. Ito na. Game na kami mga Aji. Ito na. Sige, sukumalin mo. Dinalan. Medyo pumayat na yung gagamba mula kaya. Apart talaga yan. Hindi ko pinapakain. Sige. Hayaan mo lang kaya. Hayaan mo. Pasensya nyo na lang mga Aji yung aso kasi medyo maingay. Pero okay lang to. Okay lang yan. Ang lakas tumulak. Malakas. Ang lakas tumulak. Galit yung mga aso ni boss dito. Ang dami niya kasing bantay dito mga Aji. Katulad dito sa bahay, may aso din tayo. Ganun din dito. Ikuram mo yan siya. Lumalaban? Uy, nahabol mga Aji, nahabol. Pero talaga, payat lakay. Subukan mo lakay. Hanap ka ng mas malaki-lakay. Malaki. Medyo payat kasi yun mga Aji. Isa pa ipapas lang natin. Oy, sabihin ko lang sa inyo mga Aji, si Boss Mendo natin mga Aji, sana supportahan nyo rin. Mendo o si Zero Gagamboy, kumbaga sa mga Aji, tatay-tatayan natin to. Napakabait na tao, napakasipag, napakadiskarte, maraming ginagawa to sa buhay mga Aji, business-minded na tao. Kumbaga sana look forward tong tao na to. And sana po, mabisit nyo rin yung channel niya. Mendo o si Zero Gagamboy mga Aji, sana matulungan nyo din. Simpleng tao lang ito mga Aji, pero kung gusto mo order ng gagamba, wholesale, retail mga Aji, mas Mendo si Zero natin mga Aji. Yan na yung kanina eh. Yan yung kanina lakay. May malaki na ikaw ba dyan lakay? OS pa. Ito yung kanina, pumatay na. Yan lakay. Ito kaya. OS yan lakay, OS. Ayan. Maliksi. Bukan natin mga Aji kasi hindi napagod to. Salangan na natin marami-raming gagamba to mga Aji. Grabe na kaya. Alexi, hindi ko na siguro mapakita to mga Aji. Maliksi talaga. Pero malaki tong gagamba na to Malaki din to mga Aji. Sa kamay ko. Alexi nga masyado. Baka hindi ma-permi mga Aji. Dali. Last one mga Aji, pag nako. Talagang bilis. Game. Yan na. Aha. Sinalubong lang mga Aji, sinalubong lang. Manggaan. Masasakmal ka dyan, pag pinahiyan mo si Chura yan. Sakmal ka dyan, bossing. Pinipitik lang na kaya. Malakas talaga yung gagamba mo. Malakas to mga Aji, kumbaga sa mautak. Ayaw niyang umalngal mga Aji, ang ginagawa niya lang, namimitik lang. Pero mas gusto ko yung gagamba na ganito mga Aji, kung laro-laro sa pustahan to. Mas maganda to mga Aji kasi mautak to eh. Ayaw niya ng dikdikan eh. Kaya hindi matatamaan. Pitik-pitik lang siya yun na. Lumaban din. Talagang gutom yung kay Boss Mendo natin na malaban mga Aji. Last one natin mga Aji. Ayun, nanapan namin ng isa pa. Agatan nyo sa atin grabe na. Hinuhuli mga Aji. Dali na. Grabe mga Aji. Wala, bumitaw na yung kay Tatay Mendo natin. Pakain mo na kaya yan. Pakain na natin. Request si Tatay Mendo natin. Pakain natin mga Aji. Pakain mo na yan. Isang salang. Gutom na rin to mga Aji. Maganda kung pipilutin niya eh. 2 araw kasi to eh. Pinapakain.
Ganda mo may pinutin niya. Yan na. Mukhang na-stroke na. Binutin mo na. Maingat din to mga Aji. Maingat siya. Maingat siya, ayaw niya nadikdikan mga Aji. Baka makatisan siya eh. Mautak. Pero maganda to mga Aji, matalino to. Kumbaga sa anong madiskarte. Talinong gagamba. Oo, kaya naman dinaanan lang oh. Last one mga Aji, pag inano pa to, tanggalin na natin. Kumbaga sa ano mga Aji, kawawa na rin yung gagamba, medyo mabagal na talaga. Nawan. Hindi na kayat. Wala na lang, isa na lang. Yaw! Hop! Mabalik na. Wala na. Kumbaga sa ano mga Aji, huli na lang, last one. Pag bumaba pa to mga Aji, ayaw niya talaga, tabi na natin. Ayaw nyo sakmalin mga Aji, maingat siya. Mautak to mga Aji, ayaw na ito ng dikdikan. Kunwari lang to kaagat mga Aji, pero ayaw na ito, maingat to. Natalo na kasi to mga Aji, kaya ayaw na may pagdikdikan to. Ayun, tabi natin yung kay Boss Mendo natin. Ayaw na. Ayaw mga Aji, ayun lang. Hindi ako nagko-kondisyon, basta pili lang agad. Pili lang ng pili si Boss Mendo Tira. natin. Pero pag nag-kondisyon ako, Abangan nyo mga Aji. bulletproof yun. Next time mga Aji, dayo tayo dito, magkukondisyon si Boss Mendo natin. Dapat mabigyan pa tayo ng magandang laban. Pero kung tutuusin mga Aji, may labang kami kanina. 3 laban yon, kaso yun nga, medyo nagloko yung video mga Aji. Nagpipixelize yung video, hindi po siya maganda. Kaya ang ginawa namin, naglaban pa kami ng 2. And sana po nag-enjoy kayo. And napakitaan namin kayo magandang laban. Boss Mendo si Zero po. Lakay, gusto mo nga Lakay, kung sunada ako Lakay. Yung nanalo kanina ng malaki mo Lakay, subok mo nga dito sa maliit Lakay. Sige. Sige. Subok namin dito sa maliit na... Ito yung nanalo ko kanina eh. Pero, malaki yun Ito mga Aji gusto ko lang subok to sa malaki. Yan yung kumain ng isa na in-upload ko isang araw. Tinalo niyan yung malaki kong tigre mga Aji. Ito, tinalo na ito Ito maliit to mga Aji, maliit talaga to. Titingnan natin kung kakainin niya Good ulit. size Lakay, di ba? Good size. Good size. Ito OS to mga Aji. Subukan natin kung lalaro ng maayos to. Subukan natin mga Aji. Matapang talaga yung OS. Matapang yung OS. Grabe. Pero pumapalag yung good size mga Aji, pero wala nang hina yung good size. Pero kita nyo naman mga Aji, pumalag yung good size natin. Pero wala Uy! Naglag. Tingnan nyo mga Aji. Nilaglag niya yung Inahabol niya Inahabol niya yung OS mga Aji. Pagod na rin. Kasi pagod na. Nakailang laban siya. Pero grabe mga Aji, kita mo naman Lakay no? Grabe yung OS mga Aji Ay yung good size, pati OS, pumalag talagang digdigan. Patayin ng gusto wala. Bilis. Subukan natin last one pa. Grabe mga Aji, grabe tong good size na to. Yung pula mga Aji, sinasabi ko sa inyo na Sumabay siya sa malaki. iniilagan nung ibang naglalaban to kasi napakatapang talaga nung laruan na ito. Kasi Walang maliit sa laban, walang malaki sa laban. Pag talagang matapang yung gagamba mo. Sinubok ko lang ito mga Aji kasi gusto kong matry talaga na maglaro siya. Alam mo yung dihadong-dihado sa mga Aji maglalaro siya. Ayan Talagang huhulihin niya mga Aji Talagang ano siya. Matapang talaga. Lagpang. Lagpang mga Aji. Sabi ko na ito mga Aji medyo nakatisan din siya. Magaling siya. Galing talaga lumaro Ibang Naipagbilutan sa malaki. niya eh. Yan mga Aji yung kulay niya. Ibang klase kulay niya. Kulay kape. Na na may asukal. Pero Boss Mendo natin, napakabait na tao, napakasipag. Kumbaga sa ano mga dito. Kumbaga sa diskarte buhay, ito bilib ako dito. Napakasipag na tao. Susunod na araw, ipapakita ko yung video ko yung mga CCET, saka yung Yan. tawag dito, yung taga na maliliit. Napakadaming business na ito mga Aji. Kumbaga sa tycoon. Pang mahirap na business. Diskarte mga Aji, ayun lang. God bless po sa inyong lahat. And sana po supportahan natin si Tay Mendo natin. Hindi man siguro supportahan na sa paggagamba mga Aji kung ano naman, pero napakadami niya talagang ginagawa. Papakita niya rin sa inyo, mag-i-enjoy kayo sa channel niya. And God bless po sa inyong lahat. Tay, batiin mo sila Tay, Lahat yan, mag-subscribe na kayo dyan sa baba. At saka yung mga malalapit dito, subscribe kayo, comment, punta kayo dito, bibigyan ko yung gagamba. Yan ang pinakamaganda mga Aji. Bigyan ko ng gagamba ni Tay Basta Mendo. mag-subscribe ka, kung makapunta ka rito, comments ka, lagay mo pangalan mo, bigyan kita ng gagamba. Yun mga Aji sana mag-enjoy kayo. And lalagay ko po yung phone number niya para makontak nyo na rin dito sa baba. Description below, check nyo yung description. And basta abangan nyo mga Aji, may niluto tayong tournament, sorpresa, marami tayong gagawin.
Sana mag-enjoy kayo and mapalawak pa natin yung community natin ng patungkol sa gagamba. At support natin lahat ng gagamba vloggers mga kaji and mga bagong creator sa YouTube na nagpapasaya sa atin. Salamat po sa inyo lahat.